Saan po kayo kumukuha ng mga halaman? Bumibili ng halaman? Minsan sa kaibigan. Parang barter or bigay-bigay lang. Bigay lang. Tapos may palitan, mga ganun. Ganun. Opo. So, ano po yung mga pinakamagaganda, pinaka-favorite mo na halaman dito? Pinaka-favorite kong halaman ito yung iba-iba ang kulay. Dito. Doon. Alin po? Hindi kung gaya. Yung parang napakaganda naman ang pagkagawa ni Ma'am Emily ng kanyang oo, parang handaan. Napakadaming handa ni Ma'am Emily. Tandaan. So, hindi po kayo nagbibinta ng halaman? Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ulit ako sa Barangay San Ramon ulit. So maraming may halaman dito na mga ganda. Hindi ko lang alam na ganito kaganda yung mga ano dito, mga nakatagong garden. So kasi dumadaan-daan lang naman ako at hindi pa naman ako masyadong familiar dito kasi kailan lang naman ako nagmumotor. So bawat pagdaan ko dito, nakikita ko yung mga halaman. So hindi naman ako nagpo-prospect kung sinong pupuntahan ko. Pag nakikita ko lang na maganda, parang na-miss ako sa kanilang mga tinatanim, mga garden, yung mga maaliwala. So, syempre ang gusto ko kapamilya, yung mayroon tayong mga reference sa pag-gardening. So, bawat tao may kanya-kanyang style sa pag-gardening. Kaya, sometimes ayaw nyo, sometimes gusto nyo, sometimes na-miss tayo. Kaya, yung para bang na-appreciate din natin yung mga pag-i-effort ng ating mga kaplantito at plantita sa kanilang mga napakagandang garden. Sa kaya ito kapamilya, tingnan natin at sana ma-amaze din kayo sa garden dito ni Manay. So ayan po. So ayan kapamilya, bungang-bunga yung garden ni Manay dito sa papasok ng kanyang garahe o gate. So ayan. Nung nakita ko ito, parang na-miss ka agad ako kasi yung bang nakita ko yung bahay niya, yung klase ng pagka-gardening niya. So napakagandang tingnan. Tapos may napakalaking pili tree ang harap ng kanyang kubo. Ayun, napakalaki, parang balitin na. At yung pili na yun ay may gumagapang na dragon tail. Ayun. Napakaganda rin. So hindi ko alam kung may bunga yung pili, pero dito sa paligid niya, ayun, kung nakikita nyo, sobrang ganda. Ayan, papunta pa lang ako dito, na-miss na kagad ako. Hello Manay, kumusta po kamo? Ano pong pangalan nyo Manay, na ganda-ganda ng garden nyo? Emily Rosero po. Emily Rosero. Ano pong lugar ito? Sontre, San Ramon, Lagunoy. Opo. Nakaka-miss po yung mga garden nyo, ma'am, yung mga tanim nyo na halaman. Matagal na po kayo nagpa-plant? Nung lockdown. Lockdown? Parang pareho lang tayo. Nung lockdown, yan ang napag-anuhan namin lalo na Opo. na quarantine kami. Opo. Mahilig po talaga kayo sa halaman. Medyo. Nasanay na. Oo. Baka naman pagkatapos ng dahil wala ng lockdown, ayaw niyo na maghalaman kasi ang dami-dami. Tuloy-tuloy na ito. Opo. Maganda talaga yung may tanim ka ng halaman. Opo. Saan po kayo kumukuha ng mga halaman? Bumibili ng halaman? Minsan sa kaibigan. Parang barter or bigay-bigay lang. Bigay lang. Tapos may palitan, mga ganun. Opo. So, ano po yung mga pinakamagaganda, pinaka-favorite mo na halaman dito? Favorite kong halaman ito yung iba-iba ang kulay. Alin po? Hindi kung gaya. Yung parang Chinese evergreen. Ephesia. Ephesia yan. Ito may kulay pink na ephesia. Kulay parang green silver. Tapos ito yun naman yung mga pinapaano ko pala. Meron kapapap po pala dyan. Ano nga po pala ulit ma'am pangalan nyo? Emily. Ma'am Emily. Ayan, parang magkakaparehong pangalan dito. So ayan ka from
napakaganda naman ng pagkagawa ni Ma'am Emily ng kanyang Sa kunya, sa oo, parang handaan. Napakadaming handa ni Ma'am Emily. tandaan. So hindi po kayo nagbibenta ng halaman? Pag mayroon na hindi, lang, binibigay ko na lang. Binibigyan niyo lang po. Palitan lang kami. Opo. Tapos may kaunting garden, Opo. mga talong. So, Ma'am, ano tong halaman na ito? Maganda rin ito. Hindi ko gaano kabisado Oh, pangalan. oh, ito ano to eh? Mayana, no? Ayan, oo. Ito, Oregano. Opo. Pag So, may pareho tayong hindi masyadong marunong sa mga halaman, pero hindi lang ang opo. ng halaman, hindi naman Opo. alam yung mga pangalan. Mahalaga mayroon po tayong halaman. Sino po nag-design ng garden nyo? Napakaganda po. Kasi pagpasok pa lang doon, matatanaw doon sa ng kalsada, napakaaliwalas tingnan. Parang sabi ko, tika lang, parang may nakita mo man napaka-presko Maganda dito. talaga kasi pagpasok mo parang pataas. Opo. Parang nasa Parang ang laki-laki ng Tapos yung bahay nyo, ang gandang tingnan doon sa labas. Kasi parang rest house. oo, parang Opo. Ang apod ka ni Manay, sa Toya Cypress ang apod ka ni. Ang pangalan kang Crouton o kaya San Francisco. Tapos ina yung laging may bumibili nito pag Ano po yun, Rosal? oo, laging may bumibili niya. Opo, mabango yung bulaklak. So, ang mayroon din Bernice, si Manay. Ito pa bagang mga masitas Iyo po. Ay, hone. Pwede mo pong pwedeng kasi 'di ba sa Chinese, ginagawa nila itong pangpaswerte. ganyan. Pag halaba na pwede mong porotulon, mga sandangaw, tapos Sandanga. Tapos itanong naman so pinutol. daw ilag mo sa may garapon na may tubig. Iyo. Ayan po. So, dito naman po, Manay, anong mga dito? Garong kaong-kao. Badyang yata ang apo dyan? Badyang. Kinakain din yan? Ay, pinakain. Opo, sa Bangladesh yata or India, Namatay na niluluto yung yan. yung mga gabi, Ah. kaibang na gabi. Opo. Ayun po. Meron ako niya na dakula. Nagbubunga siya pero yung bunga niya parang lang. Parang bulaklak lang naman. Opo. So, ito Manay, saan ka man nakakain eh? Arin. Yung masitas na ini. Duman sa sabi ko sa imo dyan, no? Kada ko yung masitas. Duman ko yan hinaga. Duman sa muya, sa may mga pungkang batag, saka sa gilid kang sapa. Kadakol ka. Nagbuburak ng puti, garong orchids. Tapos inisugarong kurkalasag, kundi naarato No, ayan, kadakol ko ka yan, tigpaparaapon ko na. Iyo. Inano ko na kasi dahil man siya na mamatay kasi yung kurokalisag bagay na yung fern. Yaon sa na pa. Ay, Oo. ang gamot yaon sa nasirarong Opo, dahil siya, yung fern na kurokalisag namamatay yun. Pero yung ganyan kasi halaman siya. Kahit pabayaan mo lang, nabubuhay siya. Ngani, dikit sa nangani, kadakol na. Oo, yun talagang nagiging gubat yan. kaya ayaw ko ng ganyang. Kung ngani yan Oo. pa. Baka niya ko magsurok ya halas. Pero maganda yung bulaklak niyan. Maganda. Opo, Dahil kulay pa ngani puti. Dahil pa ngani nakabura. Kulay puti, yung parang garong white flower yung Ang buras niya. Iyo po. Ay, Ang ganda-ganda po nung place nyo. Hindi naman po yung kabunggahan yung mga halaman nyo, pero ang naano ko doon sa nyo, sa place nyo po. Yung bahay nyo, parang Kobo style. Yung nakita ko doon sa Balayo, sa kalsada, sabi ko ang ganda nung bahay ni Manay dito. So yung nakita ko tapos na lilindungan na nasa ilalim ng malaking puno.
pili. O yung Ang palatandaan pag magpa-deliver ng Shopee. Opo, So, yung pili. may piling malaki. Kasi walang address. Ay, yung pili na po yung landmark dito. Pili. Opo. So, ayun na, kaprom din napakaaliwalas ng dito ni Manay, yung garden niya. Diretsuhan lang, wala siyang ginawang landscape na kung ano man landscape na kakaiba na para sabihin natin na Lang mga lang sipre. ano yan, talagang daan lang talaga din papunta sa kanyang bahay na napakaganda. Ayan. Sa likod po sa inyo pa yon, may mga lukban, yung suha. May mga masitas pa po doon. Tama yun. Nandito lang talaga sa harap. Opo. Yung kanyang ferns, napakalaki niya, parang siya ng anong apod ka ni may digdi sa Biyo. Biyo ang tawag nito dito sa aming kapromdi. Mayroon din gumamilya dito si Manay na napakalaki. Ayan. Umaawra yung kanyang nag-iisang bulaklak. Kasi maliit lang naman pa siya. Kaya siguro dahil yun lang ang kanyang naibibigay muna this time. So, ang dito, parang pinakabida mo dito yung bird nest na napakalaki. Ayan, ang gandang tingnan. So ayan po mga ka-From Day, salamat po sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag niyo pong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming pong halaman dito, maraming garden kaya abangan niyo po. Ayan, maraming salamat sa inyo ka-From Day at Diyos mabalis po.